Magbabrine. Ma-rehydrate yung chicken. Para pag pinrito mo or pinride mo, hindi makunat yung chicken. Juicy siya. Ilagay ko na ngayon yung brining solution natin na water with salt sa chicken. Ganito lang ang pagbabrine ng chicken. Tapos, ilagay ito sa ref from 6 to 12 hours bago mo lutuin para juicy talaga yung fried chicken mo. Ipa-fried na natin yung binrine ko na chicken thighs. Nilagyan ko siya ng crispy fry na garlic flavor. Fried na natin. Lagyan ng distansya bawat isa para hindi masyadong para yung chicken even ang pagkaluto. Pasensya na mo sa ako ang accent kay Bisaya kay kung dako. Para magkaintindihan tayong lahat. Kaya nagtagalog-tagalog na lang ako. Yan lang. Yan lang muna. Yan na siya. Luto na. Hindi siya lumiit. Mas lumaki siya. Yun ang kaibahan ng chicken kapag na-brine at saka hindi na-brine. Ito na siya. Lutong-luto. Luto na po. Yun ang fried chicken na with brine solution.